Welcome sa ating channel, mga kaibigan. Mapasa hanggang ngayon, marami pa rin ang naniniwalam na mayroong kaluluwang nagbabalik. Ito yung tinatawag nilang reincarnation. Meron silang iba't ibang paliwanag tungkol dito. Pangkaraniwan na ang lagi nating naririnig na bumalik ang isang kaluluwa sa ibang katauhan upang baguhin niya kung ano ang dati niyang nakaraan. Kung siya ba ay nakagawa ng masama o hindi mabuting bagay dito sa mundong ibabaw. Subalit, marami din ang hindi naniniwala sa reincarnation dahil kung totoo daw na ito ay totoo, bakit pa tinakdaan ng Diyos ang mundo na tinatawag na paghuhukom? Marami pa rin ang nagtatalo-talo tungkol dito dahil nga merong mga pangyayari na hindi kayang maipaliwanag ng kahit sino man maging ng sensya man. May mga naitala kasi sa kasaysayan na merong mga taong nagpapatunay na sila daw mismo ang nakaranas ng reincarnation. Napatunayan ito hindi lang sa mga ebidensya kundi sa mga kwentong kakaiba, mga kwentong hindi naabot ng ating pangunawa. Tulad na lang ng ating ikikwento ngayon, isang kaluluwa ng isang taong pinaslang subalit pagkatapos ng maraming taon, nag-reincarnate siya sa katauhan ng isang bata. Ang layunin niya, hindi para baguhin ang dati niyang pag-ugali kundi upang ituro ang taong gumawa sa kanya ng krimen. Sumubaybay ka lang kaibigan dahil malalaman mo kung paano niya itinuro ang suspect sa krimen. Simulan na natin. Merong isang batang lalaki na itago natin siya sa pangalang Brian. Nakatira siya sa Golan Heights. Ito ay matatagpuan sa border ng Syria at Israel. Si Brian at ang kanyang mga magulang ay kabilang sa samahan na kung tawagin ay Druze Ethnic Group. Ang grupong ito ay maraming kakaibang paniniwala tungkol sa isang kaluluwa ng isang tao na kapag pumanaw na. Isa sa kanilang paniniwala ay ang reincarnation, mga kaluluwang nagbalik sa pamamagitan ng pagsilang muli. Alam nila ang isang tao kung ito ay nag-reincarnate. Marami silang palatandaan tulad ng mga bakas sa katawan o mga birthmarks. Dahil naniniwala sila ng birthmarks ay maaaring ito ang kinasawi noong nakaraang buhay ng isang tao. Kung tatanungin mo sila, talagang 100% sila ay walang pag-aalinlangan na naniniwala sa reincarnation. Alam nyo mga kaibigan, pinanganak si Brian na may balat sa noo o isang birthmarks. Kaya yung nalaman ng mga magulang ni Brian na meron itong balat, agad na naisip nila na baka ito ay isang uri ng reincarnation. Yung unti-unti daw matuto si Brian magsalita. Nagulat ang mga magulang nito dahil nagsasalita daw si Brian ng mga bagay na kakaiba. Tulad ng nabuhay daw siya yung ilang taon na ang nakakalipas. Kinuwento ni Brian sa kanyang mga magulang kung paano daw siya nasawi gamit ang palakol at dagdag pa niya, naaalala daw niya kung sino ang taong may kagagawan kung bakit siya nasawi. Maging ang itsura daw nito, natatandaan daw ni Brian. Yung sinabi ito ni Brian, binaliwala lang ng kanyang mga magulang. Inisip nila na baka ito ay isang kaisipan lang ng isang bata. Subalit, mas lalo silang nagtaka dahil meron itong binabanggit na lugar na ikinagulat nila. Dahil papaano nalaman ni Brian ang isang pangalan ng lugar, eh wala namang itinuturo ang kanyang mga magulang tungkol dito. Lalo na, nasa 3 taon pa lang ito. At lalo silang nagtaka yung paulit-ulit na sinasabi ni Brian na alam daw niya kung sino talaga ang taong may kagagawan kung bakit siya nasawi. Sa patuloy na pagkwento ni Brian ng mga kakaibang kaganapan sa kanyang nakaraang buhay, ang ginawa ng mga magulang ni Brian, dinala ito sa isang spiritual healer na si Dr. Ellie Lodge, isang pediatrician, isang doktor na responsable sa mga ganitong problema lalo na sa usapang reincarnation. Naging interesado ang doktor sa sinasabi ni Brian dahil naniniwala si Dr. Ellie na maaaring may katotohanan ang sinasabi ng bata. At naniniwala siya na si Brian ay isang tao na nabuhay noon at nag-reincarnate sa panahon ngayon sa katauhan ni Brian dahil na rin sa birthmark nito. Kinausap ito ng doktor at sinabi kay Brian na sabihin lahat kung ano ang kanyang mga naaalala yung siya ay bago pa lang mag-reincarnate. Ang unang naaalala ni Brian ay ang pangalan niya sa nakaraan niyang buhay. Sinabi niya sa doktor kung ano ang kanyang pangalan noon.
At pagkatapos, sinabi pa niya na ang kanyang balat sa noo ay gawa ng isang tao kung bakit siya nasawi. Lalong naging interesado ang doktor sa sinabi ni Brian sa kanya tungkol dito. Ang ginawa ng doktor, dinala si Brian sa lugar na laging binabanggit nito sa kanyang mga magulang. Inilibot si Brian sa lahat ng sulok ng lugar kung saan sinasabi niya na doon nangyari ang krimen. Dahil naniniwala ang doktor na baka may mas malalim pa na maalala si Brian sa kanyang buhay noong nakaraan. Sa patuloy na paglipas ng mga araw, nagtanong-tanong ang doktor pati ang mga magulang ni Brian sa lugar kung saan doon tinuturo ni Brian ang pangyayari ng krimen. Tinanong nila kung merong pangalan ng tulad ng sinasabi o binabanggit ni Brian. Sa kanilang pagtatanong, merong nalaman ng doktor sa isang maliit na baryo. May mga sinasabi ang mga taga doon. Ang taong sinasabi daw ni Brian ay isang taong bigla na lang daw naglaho na parang bula. Dahil kilala daw nila ang taong binabanggit ng bata. Naguluhan ng doktor, kaya patuloy siyang nag-imbestiga sa lugar na iyon. Umikot-ikot pa sila para mas lalong maalala pa ni Brian ang lahat ng nakaraan niya. Sa kanilang pag-iikot, merong napansin si Brian na mga lumang bahay na nakakakilabot tignan dahil parang itong isang abandoned house. Pinahinto ni Brian ang sasakyan at tinuro niya ang katabi ng isa pang bahay. Ang sabi ni Brian, ito daw ang kanyang tinitirhan yung siya ay hindi pa nasasawi. Sa pagpasok nila ng bahay, merong nakita si Brian ng mga gamit niya pa noon. Nagtaka lalo ang doktor at pati magulang ni Brian dahil alam na alam daw ng bata kung paano buksan ang saradong bahay, pati ang mga kagamitan dito e kabisado pa ng bata. Mas lalo silang natawagan ng pansin, yung mga ibang tao doon ay kilala pa ni Brian. At sa hindi kalayuan sa bahay, meron silang nakasalubong na isang lalaki na naglalakad pa uwi sa isa pang bahay. Nagulat ang lalaki dahil tinawag ito ni Brian sa kanyang buong pangalan. Sa paglapit ng lalaki kay Brian, sabi ng lalaki, paano mo nalaman ang aking pangalan? Sumagot si Brian, hindi mo na ako naaalala? Ako yung kapitbahay mo noon, maraming taon na ang nakakalipas. Nag-away tayo at humantong sa aking pagkasawi. At tinuro pa ni Brian ang kanyang birthmark sa kanyang noo at sinabi niya, dito mo ako tinamaan gamit ang isang palakol. Nagulat at namutla ang lalaki sa sinabi ni Brian. Biglang sinabi ng lalaki na walang katotohanan niyang mga sinasabi mo sa akin. Sa patuloy na paglalahad ni Brian ng mga katotohanan, sinabi niya sa lalaki, huwag mo nang itanggi. Ikaw ang pumaslang sa akin at alam ko kung saan mo ako inilibing. Lalong pinagpawisan ang lalaki sa sinabi ni Brian at parang ito'y wala sa sarili. Sa hindi kalayuan, naglakad si Brian kasama ang lalaki pati ang mga magulang nito pati na ang doktor. Dinala sila ni Brian sa isang lokasyon sa likod ng bahay niya dati kung saan doon daw siya inilibing. Tinuro ni Brian ang isang lupa at sinabi na nandoon daw siya. Ang ginawa ng mga magulang ni Brian, nagpatawag ng mga taong maghuhukay para siguraduhin totoo ang sinasabi ng kanilang anak. Sa kanilang paghuhukay, alam mo kaibigan, tumambad sa kanila ang isang kalansay at meron itong katabing palakol. At mas lalo silang nalinawan nang nakita nila na ang bungo ay merong tama ng isang palakol at katulad na katulad ito na nasa noo ni Brian. Alam mo kaibigan, nagulat silang lahat. Hindi sila makapaniwala na si Brian ay isang taong nagbalik o isang reincarnation. Dahil sa pangyayaring iyon, umamin ang lalaki sa kanyang ginawang kasalanan. Ikaw kaibigan, ano ang iyong palagay? Naniniwala ka ba sa sinabi ng bata? Dahil ang nakakapagtaka lang, tugma lahat ng sinabi ni Brian kung saan siya inilibing at ano ang ginawa sa kanya. Ito nga ba isang reincarnation o isa lamang coincidence? Marami talaga sa mundo na kababalaghan, mga bagay na pangyayari na hindi abot ng ating kaisipan. Pero kung ako ang tatanungin, isa lang ang masasabi ko sa pangyayaring ito.
at hindi po ako ang mismo ang sasagot. Tulad pa rin ng dati, Biblia pa rin ang ating pasasagutin. Basahin natin dito sa Colossas 2:8, basa. Kayo'y magsipag-ingat. Baka sa inyo'y may bumihag sa pamamagitan ng kanyang pilosopiya at walang kabuluhang pangdaraya ayon sa salit-saling sabi ng mga tao, ayon sa mga pasimulang aral ng sanlibutan at di ayon kay Kristo. Ayan mga kaibigan, mismo ang sabi ng Biblia. Pero sino nga ba ang tinutukoy dyan na mandaraya? Hindi pa rin ako ang sasagot. Hayaan nating Biblia ang ating pasasagutin. Dito sa Unang Juan 5:19, basa. Alam nating tayo yung mga anak ng Diyos. Kahit na ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng Diablo. Ayan, malinaw ulit kaibigan. Kaya para sa akin, kung meron mang may gawa ng isang kababalaghan at labag ito sa Biblia, eh isa lang ang masasabi ko, hindi ito gawa ng Diyos o ng isang anghel, kundi ito'y gawa ng Diablo na nililin lang ang tao upang ang tao ay hindi sumampalataya sa lumikha. Pero mga kaibigan, paalala ko lang po, nasa sa inyo pa rin po iyon kung inyong paniniwalaan ang mga ganitong bagay. Ang akin lang ay makapagbahagi ako ng katotohanan. Mga kaibigan, maraming salamat po sa paglalaan ninyo ng oras para sa paksang ito at syempre sa inyong pakikinig. At dyan po natatapos ang ating munting kaalaman at laging nagsasabi sa inyo at nagiiwan sa inyo ng isang kataga. Mabuti na ang merong alam kesa naman sa kung kailan mo lamang gustong malaman ang isang bagay e doon ka pa lang magtatanong. Mabuti na ang una ka sa kaalaman lalo na may katotohanan. At alam ko mga kaibigan, nakasubscribe ka na sa ating YouTube channel ni Munting Kaalaman at syempre nalike mo na rin ang aking video kasabay ng pagkalimbang ng bell icon para lagi kang notified sa mga bagong video na aking i-upload. O paano mga kaibigan, hanggang sa susunod, paalam!